Tulog ka pa. Sabi ko maya-maya mo lang. Ginisang lagyan ko po ng okra at saka malunggay, charon at kaunting yan. Kuya mo sila nilihaw eh, amin kita. Matabang balanis? Pwede. Tabang. Kausap. Ano naman? Tapos ako ng mga Mahina naman sila. Kami lang ni mama ang matakaw. Yan tayo magwala. Ha? Nung namili ako nitong gulay dyan sa Talipapa, may namigay ng may kasamang ano ba to? Vitamin C. Si Counselor Africa. Sabi nung mga namimili doon, ang gwapo naman ng namimigay. Si Counselor. Salamat po sa pagbigay ng mga 3 piraso at saka siguro 6 na piraso ano yun. Tumik pa. Yung chicharon. Gawa sa Santa Maria Pwede Bulacan. kayo kapag ihamit ko yung papano, susukan ko na. Ano po ba yan? Sana po kayo. Parang mukha ko, mabay po kayo. Ano man ipalagay na kalaman? Piso-piso pa. Gusto ko lagi na pala mo. Kaunti lang yung dita. Meron ibang palagyan. Nalilawag. Pwede initin sa non-stick. Ganun ba pala? Buong laswa ito. Ano Bisaya? Pagdaan ko, nag-iyaw ng bangos. Ang ganda. Yung taga, pang galato. At kaya po nabili kami. Yung sabi ko kung gusto mong kumain nga kagabi, eh, hindi nga kinain. Hindi ka uminit ng bangus, sabi ko kay Joy, iwaan mo at mulanin.
Yan yung kayo, nasa masak mo. Sabi ko, hiwa ka dyan. Tama, hindi ka sinabi ko. Hindi ako nakakatulog. Kita ko nasa Davao pa pala ng lamesa. Nasa sila pa. So yung siguro kayo mga 4 na oras na minahin ni mama. Oo. Sarap. Itong galunggong. Wala tuyo. Sinampay.